Hello everyone! Welcome sa aking YouTube channel. Kung hindi ka pa subscribe na! Ngayon, boring ako, wala akong magawa. So, samahan nyo kong mag-open sa mga na-order ko sa newchic, Asia at saka sa Zalora. Sabay kasing dumating kaninang umaga. So, simulan natin sa newchic, Asia. Ito yung pack niya. Yan. Bumili ako kasi ng dalawang boots, saka isang bag, saka isang romper sa newchic Asia. Offer kasi nila last Black Friday, kaya bumili rin ako kasi mura yung iba. Ito yung shoes na nabili ko sa newchic Asia, yung boots na sinasabi ko. Ito. Socofy yung brand niya, Socofy. Leather shoe siya. May heels. Ayan siya. Ito. Ayan. Maganda siya. Kahit matagal kang nakatayo, comfortable kasi soft sa loob. Ayan. Saka ito. Comfortable rin siya. Mababa lang. Pang rag naman paminsan-minsan. Ayan. Yan ang harapan. Ayan. Nagustuhan ko kasi ito kasi nakita ko sa reviews nila maganda raw. So, sinubukan ko rin. Talagang maganda. Comfortable pag suot mo. So, ito. Nagustuhan ko kasi ito. Maganda rin yung design. Ayan. Shirt kasi ako kaya sinubukang bumili ng may heels para kahit paminsan-minsan tatangkad ng konti. Alam niyo naman yung mga shorts na kagaya ko, gusto nyo tataas ng konti paminsan-minsan. Tapos ito yung bag na nabili ko sa newchic Asia, British yung brand niya. Ito, pwedeng pang-sling. Ayan siya, pang-sling. Tapos pwede rin may handle, pang kamay. Ito yung main compartment niya. Ayan. Ito, saka yung pangalawa, ayan. Maliit lang siya, pero gusto ko yung maliit lang kasi na bag. Basta kakasya lang yung wallet ko. Tapos yung phone, saka yung umbrella, yung payong pwede na sa akin, makalabas na. Kaya yung maliliit na bag lang ang hilig kong bilhin. Kaya ito, maganda siya. Nag-offer kasi last week nung Black Friday, kaya bumili ako. Nung offer siya $15. Ngayon, yung usual price na is $56 or $76 yata. Kaya buti na bumili ako ngayon. Bumalik na naman sa usual price na. Kaya nung last week nag-offer, kaya buti na talaga binili ko, maganda talaga siya. Tapos, ito yung romper na nabili ko sa newchic Asia. Ito siya. Yan siya. Ganda siya, may pocket. Dalawang pocket. Tapos open siya. Siya. Kung gusto mong romper or kaya close. Ayan. Kung gusto mong bestida, patanggalin mo to. I-unbutton lang nito. Ito yan. I-unbutton lang. Ayan. Pwede. Open na siya. Pwede ng parang bestida. Kung gusto mong close or parang shorts, i-unbutton mo lang siya. Pwede na. Ito yung tapos yun lang ang nabili ko sa newchic. Dalawang boots, saka isang bag, then isang romper. Ito. Tapos sa Zalora naman, ito yon. Ito shoe. Ito yung brand niya. Ayan. Offer din kasi nila, kaya bumili na rin ako. Pwede rin naman siyang pang rug, tapos pang shorts, pants, o pwede rin kahit naka-dress ka, pwede rin gamitin. Yun naman ang uso-uso ngayon.
Ayan, may heels lang siya ng konti. Gusto ko na rin. Short naman kasi ako, ya. Gusto ko yung may heels para paminsan-minsan tatangkad. Comfortable lang ka naman kasi ito kasi soft din yun, oh. Soft din sa loob. Hindi siya masikip, kaya ayan. Sinubukan ko rin bumili kasi offer kasi nila ngayon mga 14 kasi 30% discount, kaya bumili na rin ako. Ay, ito yung bag na nabili ko sa Zalora din to. Ayan siya. Ito yung brand name niya. Asan niya? Novo. Ayan siya. Ayan. Ayan. Maganda siya. Oh, pwedeng pang sling, pwedeng pang handle, saka may pocket din ito. Paglagyan ng mga may mga kunting cash or islink, ganun. Tapos sa loob, ayan, maganda rin. Talagang nagustuhan ko rin to. Maliit din, pero maraming compartment sa loob. Kaya mahilig din ako kasi bumili ng bag sa online. Lalo na ngayong pandemic, hindi tayo makakalabas. Kaya inaabangan ko pag may offer sila sa newchic at saka Zalora. Ayun, bibili talaga ako pag may pera. Mahilig kasi ako sa mga sapatos, mga damit. Kaya ayun, paminsan-minsan bumibili rin. So ayun, yung lahat nabili ko sa Zalora at saka newchic. Kung gusto nyong bumili sa newchic, ilalagay ko sa baba yung link niya. Kung gusto nyong mag-order, try nyo. Maganda rin kasi medyo pricey lang, pero antayin nyo pag may sale sila, ayun, medyo mas mura. Parang kalahati yung mga price nila. So, try nyo. Ayan. So, salamat sa pakikisama sa akin. Hanggang sa muli. Bye-bye!